Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel. At kung bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. And for today's video guys, ituturo ko sa inyo yung isa sa mga hair remedy na ginagawa ko dito lang sa bahay. Gamit lamang ang mayonnaise, yung keratin gold na ginagamit ko, which is yung keratin gold, yung conditioner ko. And then may shampoo, and then at higit sa lahat mayroong sunflower oil. So, ito siya guys. Kung gusto niyo ng mamahaling mayonnaise, pwede kayong bumili ng mamahaling mayonnaise. Pero since ako, ginagamit ko lang siya sa buhok ko, ang binibili ko is yung mumurahin lang na mayonnaise ko. Kung gusto niyo ng mamahaling mayonnaise, okay lang, walang problema. Basta mayonnaise, conditioner, kahit anong conditioner ilagay nyo, pero ako ang ginagamit ko is keratin. Tapos, sunflower oil. Pagsasama-samahin nyo lang yun and then haluin nyo na. Pala guys, kapag na-apply nyo na siya or i-apply nyo pa lang siya, mag-ready na kayo ng plastic or kaya ng pang-ipit para lang makulob yung yung buhok nyo kasi lalagyan niya ng plastic. Kasi ako ang nilalagay ko plastic since wala naman akong iba pwedeng ikulob doon sa buhok ko kundi yung plastic lang. Yung bang mga meron ka ng gamit sa bahay mo, hindi mo na kailangan bumili. So, less gastos na, diba? So, eto siya guys.
guys, after nyo siyang ma-apply all over your hair, ang gawin nyo, lagyan nyo na ng plastic and then ibabad nyo siya for 30 minutes. Bago kayo maligo, dapat nyo gawin para after 30 minutes na pagligo nyo, tapos na siya. So, pwede nyo nang banlawan gamit ang shampoo at mag-apply ulit kayo ng conditioner. Yun lang. Hello guys, so after kong maligo na ito na siya guys. Shiny siya, malambot, madulas. Yun yung effect nung mayonnaise na nilagyan ko ng cream ng keratin at nilagyan ko rin siya ng sunflower oil. So maganda siya sa buhok. Ayan, perfect. Ganda. Try nyo na rin guys, maganda siya sa buhok. Hindi nyo kailangan pumunta para magpasalon at magpa-hot oil. Gumastos ng 200 to 300 pesos sa mga salon. So, ayan. Ginagawa ko to kapag pumapasok ako kasi syempre naaalikabukan yung buhok ko, madumi. Ginagawa ko to every other day. Pag may pasok ako sa trabaho. Pero pag nandito lang ako sa bahay, tulad ngayon dahil minsan lang naman ako pumapasok, ginagawa ko siya twice a week lang. So, pag maganda yung buhok nyo na, once a week lang. Natutunan ko yun sa kakilala ko dun sa probinsya. Nakita ko yun dati, bata pa ako ginagawa niya yun. Tapos nung nag-college na ako, or high school yata yun, basta na-realize ko na, ay, ganun pala yung ginagawa niya. Tapos yun, tapos sinabi rin sa akin ng mama ko na gumagawa din siya ng ganun dati. So, maganda siya sa buhok, madulas, ang gaan ng buhok mo. Ang ganda, ang ganda. Try nyo to guys.